Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kakain kami ng iba't ibang klaseng lamang loob mga ka-studio. Yun. Nakabili kami sa isa sa sumikat dito sa may Basak, Lapu-Lapu, no? Kay Boss Ram Tumulan. Salamat kay Boss, ma'am. So doon kami nakabili mga ka-studio. Ang dami. Naroon ka sa kuwan, sa likod sa Grand Mall Basak. Almost 1.5 na ng bayan na dito. 1.5. 1.5. 1.5. So, ganyan po kadami. Oh. Mura lang kasi ba? So tara mga ka-studio, birahan tayo. First time ko matikman to kay Boss Ram. Ha? Pray muna tayo. Lord, bless us this food. Amen. Lumpia taonggi. Sasawang. Okay. Thank you. Tungol. Tungkol ba? Aw, lubot na ni. Bisik mantika, sorry. Matipusok din guys. Malambot siya na crispy, no? Sa ako dyan, wam din yun, pisa, no, doy? Ano naman? Halang na. Mirada. Klaro naman yung suka mo. Balhin rin. Klaro na mo? Nami kameraman dia. Si Zig. Mirada rin. Kanyo. Tam. Tambok ni siya. Pagkapakat ng crispy rin. Lagi. Yae. Sae. I cook there. Ay pares ko eh.
Ito. Tingnan nyo. Mura balik liver dami. Liver. Hmm. Murag ni atay no? Ang gacha. Tungol. Grabe ka na rin. Rami pa kini sumsuman. Okay. Kita nga nag-beer. Ay, bulaklak oh, nabi bulaklak no. Sausaw na dia. Crispy pa. Yan. Isa lang kasili. Mukas. Umukha ba ka? Ayo. Bungkag man ako ah. Grabe, crispy ha, no? Malugmok baba ba? Macam po ni. Lawan rin. Ano mo naman, kidney na? Kawang kibli. Kidney no? Huwag mo siyang atay basa. Ah.
Ngoyong. Hmm. Gulay na lang ngoyong. Oo. Murot ng suka eh. Kau tuh suka? Suka. Wah. Grabe bugnaw. Bugnaw kayo. Bugnogin ko. Ba? Sakto kay pamaris ba? Umukay ka na, no? Umul na, no? Ngap-ngap. Ito. Siya eh. Kain na. Ang gulblak ka. You've been satisfied, you know? Ngamian ko lang lubot da. Namu siya ka ng, di ba? Mas gusto nga. 2 years ba? Sumuk ka? Mas bigay. Isang bulaklak, ah. Grabe, solid. Hmm. Mas bul pa na. Ang yung hulun. Ang atap niya. Daghang kayo guys. Gawa eh. Daming ah.
The best. Panalo mga studio. Shout out muna tayo. Shout out kay Emilita Oriendo from Malolos, Bulacan. Shout out Joy Toledo Aducal from Binondo, Manila. Shout out din kay Vilma Concepcion from Pulo Banga, Aklan. Shout out Clarizel Lubong from Nueva Vizcaya. Shout out Mon Palacio from Kim Mini Sound Oriental, Mindoro. Shout out kay Arvin from Saudi Arabia. Shout out Sally Milar from Dasmariñas, Cavite. Shout out kay Lynn Palima from Panabo City, Davao del Norte. Shout out din kay Aileen Mas Dominguez from Lianga. Shout out Romel Albaracin from San Francisco, Camotes, Cebu. Ayan, maraming salamat mga studio sa suporta niyo po. So, ang sarap ng kain namin ngayon. Iba't ibang lamang loob ng baboy po. So, hindi namin naubos. Ang dami. Dami. Worth 1.5 1.5 pesos po. Tapos yung isa nito, tag 30 pesos, 4 pesos, kaya madami ba. So, that's it mga studio. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa sunod na mga mukbang. Bye-bye.